Anong pinagkaiba nito sa dito? Ito kasi sir, skinless to. Skinless? Ito? Ito may balat. Ito pork steak. Ano ibig sabihin yun? Sa ham leg yan sir. Ano? Sa ham leg. Ito? Ito sa katabi ng lempo. Ah. Ano ba mas okay? Pag iniyaw? Iniyaw sir? Oo. Lempo. Lempo no? Oo, lempo talaga sir. Ito na lang. Sir, pili ka na lang po sir. Parang kilala kita sir. Hindi mo ako kilala. Sino ako? Big Makino. Hindi ako ngayon. Akin na. Sa tattoo mo pa lang sir eh. Mahalata mo ako agad ah. Pala hindi. Wala kang bagong kanta ngayon sir? Wala eh. Vlog lang. Ikaw nasa vlog kita ngayon. Okay. Titrip lang ako dito eh. Lagi yung pinapanood yan sir. Sabi ko pa Ilan na yan? Apat, lima? Apat eh no? Apat sir. Wait lang. Sige na sir. Advantage card po. Lalagyan po.
Pare sa akin ang beat na to, tinamaan sa akin binat to. Asimado parang hitman to, di mo makilala Nick Mac to. Para sa haters, distract to. Dami ng laman ng disco ko, dahil sa akin sumikat si Rocco. I just wanna make money, I don't really care. Fame shit, fuck that, I don't really care. Boom, I got next spider in this beat. Nakakaakit ka, Rosana. Ang mabihag ka, Rosana. Dahil kakaiba kang mama. Están locas na chicana. Ano yun? Ba't mo pinapakita? Ah.